Oh, magandang araw ulit sa atin sa mga kasamahan sa trabaho sa construction man o hindi sa construction. Ang topic natin ngayon ay magka-cutting list tayo. Okay, eh, samahan nyo magka-cutting list ha. Ito yung ka-cutting list natin, itong beam na ito. 4G1, tapos itong 4G2. Ngayon, ka-cutting list natin ito ha. 4G1 at saka 4G2. Meron na akong nabuo rito ito na cutting list. 4G1 at saka 4G2 red line JL1 das A to C. Ito to. Grid 1 A to C. A to B 4G1 B to C 4G2. Ito siya. Ito yung ito yung 4G1 ito naman yung 4G2. Galing dito hanggang galing dito hanggang dito sa C. Ngayon, paano natin siya paano tayo mag cutting list? Ito yung schedule niya. Ito yung schedule. 4G1 ang width ng beam lapad, or lapad ng beam ay 300 or 30, 30 cm depth ay 400 or 40 cm ganun yung projeto natin 300 400 tapos yung reverse nila tap, uh, uh min bars ay 16 mm yan para 16 mm ngayon makita natin merong discontinuous A this continuous A mid span uh, continuous B tapos discontinuous B ganun ngayon, paano natin malaman yung, saan yung discontinuous A, saan yung continuous A, or mid-span, or continuous B? Ganito yan. Mula sa kaliwa, ito yung A hanggang dito sa support. B naman, hanggang dito. Pahati sila ngayon. Ito yung A, ito yung B. Ganon din sila. Pagbalik natin sa kabila, kabilang span, hati-alot sila. Ito yung A, ito naman yung B. Dito sa right side left side to right A tapos uh, dito naman before mag before mag right side yun naman yung kabilaan nga ngayon ang nakalagay dito uh, discontinuous A 5-4 midspan 2-3 ng 4G1 ito ha ito to 4G1 discontinuous A 5-4 midspan 2-3 continuous B 5-4 kaya ito siya Ah, uh, nireplik ko na siya rito. Eh, kung medyo malabo. 5-4. discontinuous A. Tapos midspan span 2-3. 5-4, ibig sabihin, lima yung top bars, apat yung bottom bars. Pagdating ng midspan dalawa yung top bars, tatlo yung bottom bar. Pagdating naman dito sa ano, sa B, uh, continuous B, 5-4 ulit, lima yung top bars, apat yung bottom bar. Ito yan. Ito siya. O ngayon, continuous siya ngayon dito. Yung sa 4G2, nakakunikta naka, naka siya dun sa 4G1. Tagusan sila. Parehas may schedule. yung bakal natin, tagusan na rin din. Ito yung 4G2. Yung 4G2 naman natin, ito yung schedule niya. Ito yung 4G2. Parehas lang yung lapad ng beam. Parehas yung lalim. Parehas yung bakal. 16mm. Uh, continuous A. Eh, 5.4 Ito yung continuous in nya Kasi ito nga yung B Ay ito yung A Continuous in nya 5.4 Tapos sa midspan span nya 2.3 Ito yan Ito yung 4G Purgito Ito 2.3 yung midspan. Tapos yung discontinuous B 5.4 Yung dulo nya Ito toto. to, to 5.4 nilagay ko Yan 5.4 2.3 5.4 Halos parehas lang sila na schedule ng ano ng ng 4G1 at saka 4G2 ngayon, paano tayo mag cutting list bago tayo mag cutting list nito, bago siya magawa ay titingnan natin yung table muna itong table of, uh, parameters nya itong yung parameters yung parameters na yan, uh, may sinusunod tayo ng may sinusunod tayo ng anchorage, ng andito yung bar ito ay 16mm yung ganina, ito may anchorage siya na ito, anchorage lang kasi ito yung itibig sabihin, naka anchor siya kahit wala iskuala eskwala, naka-imbid naka, naka, naka siya sa konkreto na 740. Eh ngayon may eskwala siya kasi BIM yun. Ito. May dulo siyang eskwala ito. Ibig sabihin, 27 uh, cm lang. Yan, LDH niya. Ngayon, Ah, uh, yung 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 beam comp uh, compressive splice splice mm requirement niya 460 lang sa 6 mm. Pero may nilagay siya. Uh, kasi itto kasi sa mga sa tension ito eh. May nilagay siya na sa itong 1 2 3 4 5 kasi hindi ko na naisama sa pag-print, ito yung 5. Nakalagay dito top bars splice for beams should be ito to uh, ulitin ko ha 5 number 5 top bars splice for beams should be beam compressive splice times 1.3 nito 1.3 nito kaya ang ginamit ko gumamit sya sa 16 ng ng 46 cm or 46 mm ito copy natin Diba? So, try natin kung magkita ito sa ano, magkita ito sa uh, ilan yon 46. When 46 times 1.3 equals yan. Kita ba? Ito. 60 cm. Yan. Ginamitan ko siya ngayon ng 60 cm. Sa top bars. Ito. Ito yung splash niya splicing. Ngayon, yung bottom bars naman, sa totoo lang dito, dito ko na siya kinuha ngayon sa 540. Kumuha ko sa tension, ah, class A. Ah, yung, class, class A siya. Sa 54 ko siya kinuha. Ito, ito, ito. Yan, kumuha ko ng 54. Pero bakit, yung location naman ng splice nito, kasi ito yung beam, yung location ng splice, meron naman siyang sinusundan, meron tayong sinusundan. Ang location natin ng splice ay sa top bars. Meron siyang splicing zone or splice zone. Ito yung splice zone niya. Kung ito yung support, ito yung poste, ito yung poste. Ito yung clear, clear niya na ano, clear niya na span. Ito, parang ito meron tayong ano sila lalen, ito kung ito yung clear niya na span. Ito ito kulom, CB1, example lang. Ayan. Ito yung clear niya span. Galing dito hanggang dito. Ang splicing zone niya, ito lang. Nang top bars. Ito. Ayan. Hanggang dito lang. Uh, one half ng total length ng ng clear span. Ito clear span niya. Ito tinuturo niya. Ito to one half ng total length. Ibig sabihin, nakami, na, nakami, na, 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 span pa siya ng top bars. Ito yung top bars niya. Wag na wag tayong marami yung nakita sa construction na dadaanan ko. Yung spacing nila, andito na, sa support ng top bar. Hindi siya, ano, hindi siya tumama rito. Napunta, napunta siya sa tension. May pagdating naman sa bottom bars, ito kasi, for for beams ito hindi ito yung for girders girders kasi pur j pur J1 girders kasi yun eh for beams ang splicing ng beams ito naman yung splicing ng beams typical siya mula rito hanggang dito yan may tinuturo siya na 0.165 yung splicing ng beam yun na rin yung dulo ng extra bars ito mamaya ma, ma ituturo ko to mamaya maya mula sa support 0.165 yun yung hanggang dito lang yung pwede kayo mag splice ng wag kayo lumagpas rito kasi hindi niya splicing zone yan hanggang dito lang hanggang dito check natin mamaya yan sa girder naman ang splicing ng girder hindi dito ang splice, ang splicing naman ng girder kung paano mapansin niyo to ah dito siya ito yung dulo niya kasi ang ang kanyang specs nito to deep naman ng from face of the support mula dito to deep ng beam. Ay ang beam natin ay 40 uh, 400 ang deep niya ito 400 ito. Ito 400. Kaya 80 ito from support 80 cm doon yung dulo ng splice. Ayan. Para sa girders yan. Pero pag sa naman, dito naman six 0.165. Ito, example natin ha. Meron tayong kukuha tayo 0.165. Kagaya ito. Ito yung clear niya ngayon. Asan yung one, paano, paano na compute 1.165? Check natin ha. Ganun, isamay na rin natin to Itong extra bars ng, ano, ng midspan. Kung paano mag-extra bars ng midspan. Four point Ito ang ame. Para makita tama. Yan. times point 165 equals. Ito toto. Yung hiningi na hiningi na point 165, doon sa sa ano doon sa sa location ng bottom. Ito toto ito tapos doon na rin yung splice zone ng bottom bar ito yung bottom bar natin eh. wind 165 yan ito pa lang baka ma-question yung LC kung ang LC1 ano ang LC2 ang nakalagay sa notes dito LC1 or LC2 equals length of the clear span 1 and 2 yan, 1 2. parang ganoon siya. Ngayon, uh, ito, halimbawa ito yung extra bars, Isama man natin to para isahan na lang. Nakalagay doon sa extra bars naman, point, uh, point 0.165. 0.165. Point one, one, Kabilaan yan, point 0.165. Ano? Ulitin ko ha, ang pag-compute ng point 0.165 ay clear span, 4.96 times 0.165 equals 0.82. Ito. ito na yon. Ito na yung 0.82 na to. Kabilaan yan. Pareha sila. Kabilaan. Yan. Ngayon, para makuha natin yung haba nito, ito, balikan natin. 0.82 times 2 kasi dalawa siya itong dalawa. Ngayon, para makuha natin yung haba nito, kasi kung ano, sa autocad, madali mo itong kukunin, ito, sa 1.64 minus, minus natin yung, yung clear span equals a uh, minus 4.96 equals 3.32. Check natin. Yan, 3.32 yung exerbers ng midspan. Okay. Sana malinaw sa inyo ha. Tapos balik tayo sa ano, balik tayo sa mamaya i-top bar. Ay, ito top bar sabay ko na. Ang top bar naman ang ang sa top bar na extra bars natin. Point .25 ng span ng 1. Ibig sabihin 25 100 ilang 25 4 ibig sabihin divided by 4 ng clear span. Ito yung clear span niya dito tinuturo niya no. Ito kabila. Ito clear span niya. And ang clear span natin ay 4.96 Ito ha. 4.96 divided by, by 4 equals 1.24 Ito to. Ito 1.24 Ito yung Ito yung length mula sa mula sa face of the support hanggang dulo ng extroverts. Ngayon papasok pa yung ano, papasok pa yung papasok pa yung Uh, ang natin, pati yung iskwala, uh, plus na lang yon kasi 50 mm dapat dumula dito sa likuran nito. Alay ito tapos plus yung eskwala natin na hiningi dito sa table. Ito, hiningi sa table nito. Yan. Ito yung hiningi niya ay, ay mali ito. Ito pala. Standard hook, uh, standard hook ay sa 16 ay 26 cm. Ayan. Sa 90 degree. LDH, ito gamitin natin, 27 cm. Ayan. Tapos, balikan ko yung cutting list ko kanina. Ganun yung pagbilang ng ano ha, pag ng, ng extra bars. Yung cutting list ko kanina, 5, 4, uh, ito, 5, 4, 2, 3, 5, 4, Ito. Bakit sa... Ang 5, niya, Lima yung top bars kung dito. Kung dito ito yung i-section natin to. Pagdating midspan 2-3. Ibig sabihin, naging dalawa na lang ito, ito top bar 1, 2 pieces, 600mm at 7.5. Ito siya. Dalawang piraso lang to. Naging naging lima siya rito dahil mayroong tatlong piraso. 2-3. Extra top bars 1, uh, tatlong piraso 600mm at 150. Yan, kaya naging kung tingnan siya ito, lima. Pagdating sa midspan Uh, dalawa na lang ang sa bottom bars naman apat dito four uh, kasi pagdating sa midspan ito yung continuous bar niya ito yung in bars tatlo pero pagdating dito sa support sila lim ng ano ng a apat ibig sabihin meron siyang isang prasong extra bars extra bottom bars one one diameter 16 at one fifty yun. Pagdating naman sa to, ganun din. Parang nag-reverse lang siya. Kasi, parehas yung schedule niya eh. Ganun din dito. Yan. Kasi parehas yung schedule nila. Tandaan nyo ha, yung splicing ng girders kasi. Ang sinasabing girders, ito sa pag-interpret ko lang sana, mayroong mag-comment dito, kung mali man ako tama. Ang girders, na yung beam, ay ah, yung, yung girders niya, dito tumaan, dumaan sa sa meron siyang support na poste. Columns. Ito yung columns. Kulom, kulom. Tapos yung beams naman niya, ito naman yung beams. Kaya 4 b 4B9, parang ganon. 4B1. Lahat ng naka, ano, naka sa ano, connected sa kolom or support, girder. Ang splicing niya, tandaan niyo ha, ang splicing niya nasa 2 deep from the face of the support. Yun. Kahit sa ang section niya, dapat 2 deep yan. From face face of the support. Pasensya na sa mga English ko kasi Bisaya eh. video naliligaw. Yan, sana malinaw sa inyo. Kung may iba pang katanungan, uh, pwedeng mag-comment or mag-suggest. Sana nakatulpa. Kaya ano na lang, video bago sa channel ko, baka pwede pakisubscribe. subscribe. Uh, maka marami pong video ma-upload dito na makatulong sa inyo. Kung may mali man, sana pakicomment nyo ako para at least mai-correct ko yung mali na nagawa ko. Maraming salamat. Paki-subscribe na lang ha. Maraming salamat ulit.